tapat na paghatid ng serbisyo sa mga Pilipino, maparadyo, TV at maging sa makabagong paraan ng paghahatid ng balita sa mundo ng social media. Sa pangunguna ni Presidential Broadcast Service Director Dindo Amparo, kasama ang lahat ng kawani ng Radyo Pilipinas. Inaalay namin ang pagkilalang ito sa bawat Pilipinong aming pinaglilingkuran. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Mahalagang mga balita, napapanahong impormasyon. Kami ang inyong gabay pag may bagyo at sakuna. Serbisyo ng gobyerno kapag may nangangailangan. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Tulay ng mga hinaing, ang problema ng bayan ating lulutasin. Tulay sa himpapawid, tulay ng pagbabago. Radyo Pilipinas, Radyo Publiko. ng bagong Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas, Radyo Publiko. ng bagong Pilipino. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Radyo Pilipinas, Radyo Publiko. ang boses ng Pangulo. Karamay nyo kami, kahit malayo man kami nakakarating. OFW magsasaka, buhay ay iba't iba, san mang lugar ng bansa natin. Tulay ng mga hinaing, ang problema ng bayan ating lulutasin. Tulay sa himpapawid, tulay ng pagbabago. Radyo Pilipinas, Radyo Publiko. ng bagong Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas, Radyo Publiko. ng bagong Pilipino. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Radyo Pilipinas, Radyo Publiko. ang boses ng Pangulo. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas, Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. It's Kaupod with me time na. Oras na to give yourself some love. Huminga, mamalandong, ngan sudlo naton kalugaringon para makakope sa daily stress sa aton kinabuhi. Updiak niyo bumiyahe, nga ni-navigate an ups and downs san kada adlaw nga kinabuhi para makita ang kusog nga adila permi sa aton kalugaringon. Mao sa mga nag-break pala o sa mga may ginpipinsar nga problema o sa mga karuyag mamiling guidance o comfort, adi ang cope with me para updan ka. Remember, waray problema nga dako, kung ato na ato bangon san kaisog, pagpaid, ngan kahibaro nga may ada mga tawo, nga dala permi na mamati, ngan mag-cope with you. Mao, get ready to tune in, abrihian niyo kasing-kasing, nga nupod kita lumayag pakadto sa self-discovery, personal growth, ngan resilience. Dinhila sa Cope with Me. Aton oras, 9 minutos ang naglabay sa alas 3. Hello, beautiful souls, and welcome back to Cope with Me. I'm your on-air companion, Suzette Pretencio,
kaupod niyo permi sa journey called life. Ngan kaupod naton sa Master Control si Kuya Israel Gonzalez, si Engineer Francis Marnie Balvez, nga na naton mga OJTs, mga BSIT major in Electronics Technology students, tikang sa Northwest Summer State University. Kaupod naton si Carl Jade Magbutay, Mara Alba, Garalza Merlin, Haren Septo, Angel May Del Rosario, Brenda Fortuna, Alexander Francisco, ngan si Mark Angelo Tayab. Yes, good afternoon sa iyong atanan. Maupay nga Martes, ang atanan nga namamati sa aton yan na sa radyo, ngan mga namamati og nagihiling sa aton mga magkadordelain nga social media accounts sa aton YouTube at Radyo Pilipinas Kalbayog, ngan sa aton Facebook at Radyo Pilipinas Kalbayog. Yes, adi na kita sa ika-17 San Hunyo 2025. Ngan yan na nga adlaw o niyan nga kulop sa mga tagapayahante daw sa mga kalbayog nons o anpayahan niyan nga alas 5 in abierto na formal na ang abierto an era Paya Festival food concessionaires so sa mga mayada nga da cravings o karoyog niyo mag food trip, bisita na lang kamo sa barangay Payahan para makakita kamo sa iyo mga ginbibiling nga mga pagkaon para makapost ka #cravings satisfied ba? Oo. So again, and iton nga pagabre San Paya Festival Food Concessionaires, iton in Kasampay sa tiarabot nga Barangay Fiesta San Barangay Payahan, diba? Sana all kabongga San Fiesta. But anyway, antes kita mag-food trip, kadianay kita sa naton mga cope with me habits. Tikangan naton, of course, sa naton paborito nga meditation, mao adi, and Department of Health para sa aton 3-minute mindful breathing. Samtang namamati ka mo sa sini nga paggiya sa DOH, ipiyong ang iyong mga mata ngan i-relax ang iyong muscles. Adi anay ang Department of Health. Humanap ng isang komportableng pwesto. Dahan-dahang ipikit ang iyong mga mata at ilapag ang iyong mga kamay sa iyong tuhod. Ituon ang iyong atensyon sa pagkakadikit ng iyong katawan sa kung saan ka man nakaupo o nakasandal. Pakiramdaman ang bigat ng iyong katawan sa iyong inuupuan. Siguruhing tuwid ang iyong likod at komportable ka. Huminga ng malalim. Inhale. Exhale. Inhale. Exhale. Habang patuloy kang humihinga ng malalim, i-relax ang iyong balikat, ang iyong tiyan, ang iyong mukha, ang iyong mga kamay, pababa sa iyong mga binti at paa. Bigyang pansin ang mga ito at dahan-dahang bitawan ang anumang tensyon. Ngayon, muling ituon ang iyong atensyon sa iyong paghinga. Obserbahan kung paanong dumadaloy ang hangin papasok sa iyong ilong, papunta sa iyong lalamunan, patungo sa baga, at palabas muli sa iyong ilong. Bigyang pansin ang bahagyang pag-angat at paglubog ng iyong dibdib at tiyan sa bawat inhale at exhale. At subukang gawing natural lamang ang paghinga at mag-relax. Ngayon, pagtuunan ng pansin ang pakiramdam ng iyong paghinga sa iyong ilong. Pakiramdaman ang iyong hininga habang ito'y pumapasok at lumalabas. Mag-focus lang sa pakiramdam na ito sa tuwing paghinga at paglabas ng hininga. Maaari mong mapansin na malamig ang hangin pumapasok sa iyong ilong at mas mainit naman ang lumalabas na hininga. Kapag napaisip sa ibang mga bagay o kung may mga bagay man na nakaka-distract sa iyo ngayon, bigyang pansin lang na ito'y mga naiisip mo lamang
at bahagyang ibalik ang iyong atensyon sa iyong paghinga at huminga ng malalim at ilabas. Pansinin ang unti-unting paghinahon ng iyong katawan. Pagtuunan ng pansin ang iyong paghinga at payagang dumaan ang mga ibang laman ng iyong isipan at mga nararamdaman habang tuloy-tuloy ang paghinga. At kung ika'y handa na, ibalik ang iyong atensyon sa pagkakadikit ng iyong katawan sa iyong inuupuan o sinasandalan at dahan-dahang imulat ang iyong mga mata. Alright, ato na to na 3-minute mindful breathing tikang sa Department of Health. Ngan sa pagkaya na, kadi naman kita sa aton ikaduha nga Cope With Me habit. Kadi kita sa aton kalugaringon, sudlon naton aton kalugaringon, nga durungan kita nga mag-journal. So para sa aton journaling prompt, yan na nga kulop sa Martes, anaton pakiana, what parts of yourself have you forgotten in the process of growing up? Otrohon ko, what parts of yourself have you forgotten in the process of growing up? Ngan ini nga pa kay Ana, no, giniimbitahan kita nga mamalandong kung paanano an aton paglakaton dede sa kalibutan aton journey into adulthood, diba? Panano iton nga nakakausa nga kundiin siguro na kalimtan na naton or we lost touch ang mga certain parts san aton kalugaringon. So, syempre, di ba, pag adult ka na niton nga transition, mas damo na nga responsibilidad an ada sa imong kinabuhi, mas damo na mga expectations ngan grabe nga societal pressures an imo na eksperyensya. So, kasagaran kadali lang aton iton kalimtan, iton nga mga aton childhood traits nga kundiin maray na, medyo nakalimtan na natin. Siguro, for example, an imagination, nakalimtan na natin mag-imagine, nakalimtan na natin natin playfulness or curiosity. So, pwede liwat nga as we grow up, diba, as we transition into adulthood, gin-set aside nato na nito naton mga daan nga mga ginuong ngara sa aton kinabuhi, aton mga old dreams, o diri nga ni aton ginbag-o pipira nga aton personality traits para la maka-fit in sa sosyedad o para la maka-survive. So ini nga prompt ginaaghat kita nga mag-pause and for us to consider kung ano ba nga mga aspects sa aton identity nga kundiin we felt so good about those aspects of ourselves but now overlook na nga di rin na naton napapansin o aton naging bayaan ging kalimtan na naton iton nga parte san aton kalugaringon. So ini nga journaling prompt, this is not for us to dwell sa past nga mas stuck kita sa nga past, but simply para ma-reconnect kita sa mga pieces san aton kalugaringon nga siguro iton importante lagi hapon, medyo nakalimtan lang naton pero kinahanglan lagi hapon naton sa aton paglakaton dede sa kinabuhi. And for us also to reconnect sa nga mga traits kay posible nga ini makabulig sa aton nga magkamayada meaning pa an aton kinabuhi and for us to rediscover those joys those simple pleasures sa aton kinabuhi that we once appreciate. So ini naton journaling prompt otrohon ko hinaton ta nga yun mabaton sa mga kalugaringan nga mga journals. Again, when you write in your journals, you don't have to judge sa imong kalugaringon kay this is personal and hinaot nga makahatag ini san healing sa imo So again, an aton journaling prompt of the day, what parts of myself or what parts of yourself have you forgotten in the process of growing up? Aton oras 18 minutos ang naglabay sa alas 3 mabalik kita sa aton programa Cope With Me pagkatapos la san pipera nga mga pahibaro. News and current affairs, top stories of the day, business, sports, music, and entertainment. Dadalhin sa inyo ng mas pinaganda, mas pinalawak, mas pinalakas. Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas Calbayo, DYOG 882 AM.
para sa kanyang pagpunta sa Kuala Lumpur, Malaysia para sa 46th ASEAN Summit ay pinangunahan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang 16th BIMP Iaga Summit para markahan ang ika-8 taon ng pagtutulungan para sa pag-unlad ng Brunei Darussalam, Indonesia, Malaysia at Pilipinas. Our joint initiatives in connectivity, trade and investment facilitation, food and energy security, ecotourism, and green development have advanced significantly, reinforcing our commitment to narrowing the development gap in our sub-region. Binigyan din ng Pangulo na dapat ay pagpatuloy ang kooperasyon at mas palakasin pa ang pagkakaisa para sa mas matatag na hinaharap. The path ahead calls for even greater synergy, innovation, and political will. I am confident that through our cooperation, we will continue to transform these aspirations that we have held into lasting impact for our peoples. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, manatiling nakatuto. Tapat sa pag-uulat. Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, 738. Mas pinadali na ang government transactions sa tulong ng eGov.ph Super App. Pwedeng-pwede mo nang magawa ang lahat ng ito. I-download ang eGov app sa iyong smartphone o tablet mula sa App Store o Google Play Store. Pagkatapos, ilagay ang iyong mobile number at i-authenticate gamit ang one-time PIN o OTP para marehistro ang iyong account. Saka ilagay ang iyong mga pangunahing impormasyon at kumpletuhin ang facial recognition technology para sa verifikasyon ng iyong pagkakakilanlan. Para sa mas mabilis at mas maayos na serbisyong panggobyerno, gamitin na ang eGov.ph Super App. Aton oras, 21 minutos sa naglabay sa alas 3. Kamuin padayon nga namamati sa Kaupod with me, your safe space on air, only here at 882 kHz sa DYOG Radyo Pilipinas sa Radyo Publiko Kalbayog. Ngan sa pagkayana sa aton pagpadayon sa siningatan programa, amidak sa'yo i-share. So Tuesday, usually man go, diba? Pag Tuesday, I share some of my journal entries. Pero sa pagkayana, ibahon naton akon i-share an akon poem tula nga ginsurat sa November 19, 2019. So hopefully ini nga tulahan in makahatag sa iyo san comfort just as it did sa akon san ginsurat ko ini ngan later on after ko pagbasa san sini nga akon poem, we will unpack adton mga tema san sini nga poem nga kundiin hopefully in makabulig sa iyo as you navigate and adton mga gin-navigate ko sa mga poems itong mga siguro experiences or siguro mga situations na makaka-relate ka mo. So dire ko na paihaon adi an akon tula poem nga ginsurat ang titulo Clippings of Memory, ginsurat ko ini sa November 19, 2019. I was walking through a sea of pictures when I saw you years after you were gone. All the memories came flashing back. The first time I held you in my hands, how perfect you were, and I never believed I could be beautiful until I looked into the mirror. You on my hair, me with my sparkling eyes and happy smile, I was beautiful. Since then, inseparable meant you and I. Together, we faced the storm, the wind, the rain, the sun. You were always there, preventing this tangled hair of mess from hiding my face, laying it there, bare, broken, exposed. I was terrified, but I was seen. One evening, my aunt and I were talking in the kitchen, pretending that only food can cure our aching hearts. Halfway through, I stopped talking. Silence. Clocks ticking, hearts beating. My aunt asked me then why I could never finish anything. Clocks ticking, hearts beating, minds running, searching, digging, silence. I could never finish anything because I always forget things that matter. And I forgot you. Because what is more important than me running, reaching for my dreams than you? A mere clip, a piece of myself I no longer need. But after all the running and the stretching, I looked into the mirror. You, forgotten and lost. Me, with my empty eyes and sad smile. I never believed I could be beautiful. I believed it. Since then, alone meant my name. With a tangled, messy hair, I was hidden from all the people to see. Covered, broken, concealed, I was terrified, but I wore a veil.
Clocks ticking, hearts beating, minds running. I searched for you in every corner of our home, in drawers I have never opened, in the corner full of spider webs, in other room, in other people. I went to the last place I saw you, but you weren't there. You weren't there ever again. I shouted, how could you left me? In your hidden place, you whispered, you forgot me first. I thought you were gone forever, yet you are here, in pictures, in memory. You never left, forever, always here, frozen in time and space. Alright, ito ang akon poem rin surat, clippings of memory. And just to give you a context, ito nga, ini nga poem, this is all about akong hair clip, Kaya I was looking through my photos sa akong gallery, and then may nakanta nakita, ikaw pa man sa itong hair clip, and I remember, I really liked that hair clip, but then, sa poem nga ni, I have forgotten it, nawara ko itong hair clip, and it just, brought me memories and also reflection on sometimes, we forget parts of ourselves. So, although itong poem, it may seem like it's about something small, about a clip or about a hair clip, but kung kamo inamatigod talaga, it is something much more deeper. And hair clip is merely a metaphor, and it's a personal reflection sa identity, memory, and grief ngan iton kung paanano nga hinihinay nga na wawara o nakakalimtan naton and parts sa aton kalugaringon as we move through this life. So sa pagkaya aton i-unpack aton mga tema behind sa ton poem, and hopefully hatag sayo sa comfort sa rin ko panganing kanina, kung kamo nakaka-experience sa sini nga mga tema sa iyo kinabuhi sa pagkayana. So una nga tema aton symbolic loss sa identity. So ato nga piece, ato nga poem, it's a reflection kung paanano nga kita nakakalimtan naton and parts sa naton kalugaringon. So actually this is in relation sa naton journaling prompt. So sometimes man we'll really lose touch parts of our identity. Sometimes diri nga ni naton nanonotice like sa to nga clip sa poem adto nagsisimbolo adto sa version sa aton kalugaringon or san akon kalugaringon that once felt whole, that once felt joyful and seen. Pero there was a time, diba, nga kundiin, as we go through life, nakakalimtan natin nga mga parts. So siguro ikaw, nakalimtan mo that before you are playful, you're talkative, diba? But then you've become serious, more withdrawn sa mga tao. And ini, I think nga damo ang makaka-relate sa sugad sana nga mga sitwasyon, kay as we moved on sa naton kinabuhi, damo sana ang changes nga gindadarano, demands and aton mga ambitions nagiiba, and so nagiiba liwat kita, but with that process we also lose parts of ourselves. And iton nagpapakita iton nga an aton pagkawara sa parts sa naton kalugaringon dito natatabo in one single dramatic moment, diba, para sa mga K-drama nga mga panitabo. It happens gradually, hinay-hinay, pinaagi sa pressure, sa sosyedad, pressure sa mga tao nga nakapalibot sa aton. And suddenly, when we look in the mirror, we realize that we have changed, and waray na itong version sa naton kalugaringon that we have seen sa aton mga salamin, sa aton mga naglabay nga tuig. Panduha is ang grief sa aton past self. So usa to nga central nga tema sa to nga poem, and pag-grieve sa version sa aton kalugaringon nga kundiin waray na aton naging kalimtan. So nato nga poem, to akong ginsurat nga poem, there is a quiet mourning, quiet grief, not for another person but for myself, version of myself. So ang grieving sa naton past self is not something aton ginharampangan, diba? Kasi when we grieve, usually we grieve
other people nga nawara na sa aton kinabuhi, literal man o figuratively na wara na natapos na nira chapter sa aton kinabuhi. But an aton pag-grieve sa aton past self, it is real and it is valid that sometimes we miss our past self. And ito, just like any other forms and grief, it comes with silence and longing. So, if you miss your past self, feel it, kay it is normal and it is part of growing up, of journeying through this life. Ngan usa, pa nga tema, and roles and memory and nostalgia. Atong na poem, usa pa sa central themes sa is and memory and nostalgia, diba? Because insurat ko to just because atong hair clip nga naging vessel nga kundiin bumalik ang mga memories and nostalgia sa akon. So and memories nato it has a way of coming back to us when we least expect them, like waves, diba? Then tigda-tigda nila, diba, may dakata siguro mga memories nga kundi hindi kalimtan na naton siguro kay masakit, but then tigda-tigda nala nga nabalik tigda-tigda nala nga aton nahihinumduman. And sometimes simple laan nagti-trigger sana, diba, siguro kanta or siguro usang a word nga kundi may daka may daka na hinumduman because of that word, and ito suddenly it reminds us of who we once were, ngan and nostalgia and memory, it's not just something bagan sentimental, it's instructive nga kundiin instructive siya because gintututdoan kita kung nanoan aton mga ginpanhatagan value before those things that we once felt deeply, and maybe we are being invited nga to return to those things that we have forgotten about. And so if there is a tiny prick sa memory as you remember it, and maybe there is a part of that nga, oh, I miss that, so maybe it is not something that we should just brush off, but something that maybe hatagan naton higayon na naton kalugaringon nga kinahanglan naton nga ibalik or not really nga ibalik, but kinahanglan naton nga i-reconnect ang aton kalugaringon sa aton part san aton kalugaringon. Nga na lastly an healing as we remember. So an healing it doesn't always mean nga i-reinventa ang aton kalugaringon. Sometimes it is simply means nga aton hinumduman an aton kalugaringon. Ang turning point sa poem adto nga akong ginsurat is kasan namiling na diba pamilihin ko na an adto nga hair clip, but then waray na nawara na adto. But an healing in this sense is not about something becoming completely new, it's about returning, diba? Sa nga na to sa last part nga adto lang ayan frozen, it's still there, frozen in time and space. And so if we felt like those parts of ourselves that we truly love and we truly like na nakalimtan na naton, it is still there, it's just frozen, and kinahanglan la may usa nga tawo, kinahanglan mo la ikaw mismo bumalik sa nga parts sa nimo kalugaringon for you to reconnect that, and so maybe that is the time nga kundiin we can heal ourselves because we already reconnected to that part sa naton kalugaringon that maybe asya to unbroken part sa naton kalugaringon nga gin baliwara la naton wara naton gin heal, but then when we look back, when we reconnect sa nga part sa naton kalugaringon, aton i-heal an aton kalugaringon. Mao ngani diba na uso yan naan reconnecting with my inner child or healing my inner child, diba? So ito again healing, it doesn't mean that you have to reinvent yourself, that you have to be a different person, diba? Sometimes it just means remembering yourself, who you truly are at your core, amidst the noises and pressures sa kalibutan. So, sa pagtatapos sa sininga segment, trohon ko balikon la nato na nato nga aton journaling prompt, kay again, anay nga aton pagharampang yan na in relation sa ito aton journaling prompt, what parts of yourself have you forgotten in the process of growing up? And if there is that part sa nimo kalugaringon nga karoyag mo i-reconnect, karoyag mo bumalik iton nga part sa nimo kalugaringon, grab it, and don't
hesitate to reconnect with it kay iton in parte sa nimo kalugaringon, and maybe actually ito nang ginuhulat nimo for you to finally once again see life through its beautiful colors. Aton oras 26 minutos na lang nagpapabilin antes mag alas 4 mabalik kita sa aton programa Cope with Me pagkatapos la san pipera nga mga pahinomdom. News and current affairs. Top stories of the day. Business, sports, music, and entertainment. Dadalhin sa inyo ng mas pinaganda, mas pinalawak, mas pinalakas. Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas Calbayo, DYOG 882 AM. Welcome back to school, dear students! Excited na ba kayo? Hooray for the new lessons, new classmates, at new challenges! We wish you all the best this new school year. Have fun, pero syempre, stay focused sa studies. At sama-sama tayo sa Bayang Bumabasa. Isang mensahe mula sa Presidential Broadcast Service at Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, 738. This is a public service announcement. Discipline is the key. Umiwas sa aksidente sa daan. Ang pagmamaneho ay may kaakibat na responsibilidad, hindi basta mapaandar lang ang sasakyan. Kilatisin ang sarili, ang kahandaan sa manibela. Siguruhing inyong konsentrasyon ay hindi magagambala. Importante rin na ating laging isipin, init ng ulo ay huwag pairalin, bagkus kaligtasan ng lahat ang siyang dapat unahin. Isang mahalagang paalala mula sa Presidential Broadcast Service at Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, 738. This is a public service announcement. Public service announcement. From PBS, Presidential Broadcast Service at Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, 738. Aton oras, 36 minutos sa naglabay sa alas 3, kamoin padayon nga namamati sa Cope with Me dinhila sa 882 kHz DYOG Radyo Pilipinas sa Radyo Publiko Calbayog. Ngan sa pagkaya mag good vibes kita san pipira nga mga good news. Radyo Pilipinas, report. Para sa aton siyahan nga maupay nga balita, implementing rules and regulations sa expanded tertiary education equivalency and accreditation program. Ginpermahan diploma posible makabot gamit ang work experience. Igindumara sa Malacanang ang ceremonial signing sa implementing rules and regulations o IRR sa expanded tertiary education equivalency and accreditation program o EAP Act nga kundiin ginhatagan doon ni Presidente Ferdinand R. Marcos Jr. ang importansya san balaod sa paghatag sa higayon sa milyon-milyon nga mga Pilipino nga makagtapos san kolehiyo gamit ang era eksperyensya sa trabaho, era pagpangalimbasog nga non-formal education. Sumala san Presidente sa ilarom san EAP pwede nga ma-convert ang eksperyensya ngan kinaadman sa mga trabahante sugad sa caregivers, mekaniko, technician ngan mga gugtiay nga mga negosyante pakadto sa academic credits para sa college diploma. Dugang paniya ginhatagan suporta liwat sa balaod ang mga aplikante pinaagi sa flexible learning sugad sa online classes para mas maging inclusive ngan abot kamay ang mas hitaas nga edukasyon. Ginmandohan ni Marcos Jr. and SHED ng mga partner agencies nga siguraduhon nga mahapsay nga mapapatuman sa maupay ang balaod agud talaga nga iniin makagbenepisyo sa mga Pilipino nga maihana nga may adasan kapasidad pero waray formal nga kredensyal. Siya aton siyahan nga good news para sa aton ikaduha nga good news. Department of Human Settlements and Urban Development ginpahilawig ang 4PH program para sa mas people-centric housing program. Sa direktiba ni Presidente Ferdinand R. Marcos Jr. nga pakusgon ang people-centered programs na kigmeeting ang Department of Human Settlements and Urban Development o DHSUD sa mga magkadrodelain nga stakeholders kalakip
kalakip na ang mga non-government organizations o NGOs agud pahilawigon ang partisipasyon sa publiko sa mga programa nga mga pabalay sa gobyerno. Ginpangunahan ni DHSUD Secretary Jose Ramon Aliling ang dialogo nga kundiin gintukib ang mga bag-o nga mga modalities sa mas ginpahilawig nga pambansang pabahay para sa Pilipino o 4PH program. Kalakip na ang rental housing, horizontal developments ngan ang ginadman nga incremental housing. Sigon kan Aliling ang katuyuanan sini in maabot ang mga pinakakablas nga sektor ngan pahilawigon pa ang numero san benepisyaryo. Ginpahayag liwat sa mga NGO ang suporta sa pag-abre sa DHSUD sa erasostron sugod sa community mortgage program ngan high density housing nga may partisipasyon sa mga mulupyo tikang sa pagtikang sa proyekto hangtod matapos. Mas sobra 50,000 nga housing units na ang ginsaan nga gintindog sa private developers sa ilarom sa horizontal 4PH samtang nakaandam liwat ang pakigbubligay sa UP Diliman para sa rental housing. Dugang panaton nga good news, haros 19,000 nga libre nga Wi-Fi site gintindog. 3,000 kilometers fiber cable ginlatag sa ilarom sa National Broadband Program. Sa direktiba ni Presidente Ferdinand R. Marcos Jr. nga upayon ang konektibidad sa nasod, gin-report sa Department of Information and Communications Technology o DICT nga haros 19,000 nga libre nga Wi-Fi sites na ang nahitindog ngan mas sobra 3,000 kilometers ang fiber cable ang nailatag sa ilarom sa National Broadband Program. Sigon kan DICT Secretary Henry Aguda sa Infrastructure Forum sa Economic Journalists Association of the Philippines sa Makati, ang mga proyekto nga ini in pagpamatuod sa dagmit nga pagbaton sa gobyerno sa panawagan sa presidente para sa mas abot kaya ngan malaksi nga internet para sa tanan tikang sa Batanes hangtod sa Tawi-Tawi. Kadungan liwat sa ginlansar nga inisyatibo National ICT Month ang pag-install sa 153 access points sa Batanes ngan 53 sa Tawi-Tawi. Katuyuanan sa DICT nga maabot ang tanan nga 10,875 underserved barangays sa bugos nga nasod pag-abot sa tuig 2028 sa bulig sa Konektadong Pinoy Act ngan e-Governance Act para sa mas inklusibo ngan abot kaya nga digital access. Dugang panaton nga maupay nga balita, bag-o nga sekretarya sa Department of Environment and Natural Resources o DNR nagsaad sa mas makusog nga pagproteher sa kalibungan. Formal na nga lumingkod si Rafael PM Lutilla como bag-o nga sekretaryo sa Department of Environment and Natural Resources o DANR sa usa nga turnover ceremony sa Quezon City sa Lunes kakulop nga adlaw. Nagpasalamat si Lutilla kan outgoing Secretary Maria Antonia Yulo Loizaga sa mga reforma nga nakabasar sa siyensa ngan mga programa nga panklima nga nakabulig sa mga vulnerable nga komunidad. Nagsaad liwat siya nga igpapadayon ang mga natikangan sa nanhensya labi na sa pagpabilin sa mga natural nga bahandi para sa pagkayanangan sa masunod nga henerasyon. Ginhatagan doon ni Loizaga ang mando ni Presidente Ferdinand R. Marcos Jr. nga pakusgon pa ang kapasidad sa DNR sa pagpanguna sa pag-ataman sa kalibungan tikang sa kabundukan hangtod sa mga kadagatan. Ginahagat liwat ni Lutilla ang mga opisyal ngan mga personahe sa DNR nga makig-usa para sa katuyuanan nga mapabilin ang balanse nga pag-uswag ngan pag-ataman sa kalibungan. Ngan para sa aton kaorhian nga good news, MMDA ginlansar ang May Huli Ka 2.0 website para sa NCAP violations. Ginlansar sa Metropolitan Manila Development Authority o MMDA ang bag-o nga May Huli Ka 2.0 website nga kundiin pwede nga kitaon ang mga may tag-iya san sarakyan ang era traffic violations sa ilarom sa No Contact Apprehension Policy o NCAP. Sumalakan MMDA Chairperson Romando Arte
Martes, kinahanglan lang nga ibutang ang mga plate o conduction sticker number ngan motor vehicle file number para makitaan an violation nga sa pagkiyanain may dugang na nga seguridad para maproteheran ang impormasyon sa mga motorista. Makikita liwat sa website ang detalye sa violation ungay na ang picture ngan video evidence, petsa, oras, kantidad sa multa ngan kundiin ini pwede bayaran o iapila. Kadugan sa mga nakatalaan nga idugang nga features and real-time SMS ngan email alerts, online contest ngan hearing schedules pati naliwat an integration sa online payment system. Asyado ang kabagusan sa naton mga nahibilingan nga good news yan ang nga kulop San Martes. Aton oras 44 minutos sa naglabay sa alas 3 mabalik kita sa aton programa Cope with Me pagkatapos la san pipera nga mga pahibaro. News and current affairs. Top stories of the day. Business, sports, music, and entertainment. Dadalhin sa inyo ng mas pinaganda, mas pinalawak, mas pinalakas. Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas Calbayo. DYOG 882 AM. Para sa kanyang pagpunta sa Kuala Lumpur, Malaysia para sa 46th ASEAN Summit ay pinangunahan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang 16th BIMP Iaga Summit para markahan ang ika-8 taon ng pagtutulungan para sa pag-unlad ng Brunei Darussalam, Indonesia, Malaysia at Pilipinas. Our joint initiatives in connectivity, trade, and investment facilitation, food and energy security, ecotourism, and green development have advanced significantly, reinforcing our commitment to narrowing the development gap in our sub-region. Binigyan din ng Pangulo na dapat ay pagpatuloy ang kooperasyon at mas palakasin pa ang pagkakaisa para sa mas matatag na hinaharap. The path ahead calls for even greater synergy, innovation, and political will. I am confident that through our cooperation, we will continue to transform these aspirations that we have held into lasting impact for our peoples. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, manatiling nakatuto. Tapat sa pag-uulat, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, 738. Mas patatagin pa ang relasyon at ugnayan ng Pilipinas at Singapore. Yan ang binigyan din ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa kanyang pahayag sa joint press conference kaharap ng Singaporean delegation. Singapore remains one of our country's most important investors. I express my hope that we will remain an important destination for these investments and that the collaboration of our private sectors, both in the Philippines and in the region, will further deepen and adapt to global developments. Hindi naman kinalimutan ng Pangulo na pasalamatan ang Singaporean government para sa kanilang suporta sa mga Pilipinong naniniraan at nagtatrabaho sa kanilang bansa. I also extend our sincere appreciation to Singapore for ensuring the welfare, security, and safety of the 200,000 more or less Filipino community residing in Singapore. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, manatiling nakatuto. Tapat sa pag-uulat, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, 738. Aton oras, 47 minutos sa naglabay sa alas 3. Kamuin padayon nga namamati sa Cope with Me din nila sa 882 kHz DYOG Radyo Pilipinas Radyo Publiko Calbayog. Ngan sa pagkayana, may nakatasan mga public service announcements sa aton siyahan nga PSA. Nagpapadayon ang rabies vaccination sa barangay San City Veterinary Office. Buwas nga adlaw, June 18, 2025. Makadto sara sa barangay Marca Tubig, alas 9 san aga, ngan sa barangay Bantian, alauna san Kulop, para sa pagdumara sa rabies vaccination sa barangay. Pagka June 19 naman, Thursday, makadto sara sa barangay Mangginoo, iniin magtitikang alas 9 san aga, ngan sa barangay Binaliw, alauna san Kulop. So sa mga may tag-iya dadasan kayaman for parents, alay nala pagpreparar sa iyong mga kayaman para mabakunahan sira nga maka-achieve kita sa aton target sa sining rabies immunization nga para malikyan nga magkamayada sa rabies nga kaso dede sa aton syudad San Calbayog. So take note kamo sa tong mga schedule nga iniin nakapost liwat sa City Veterinary Office nga Facebook
page san CVO. Ngandugang pa naton nga PSA para naman sa mga amateur nga mga kalbayognon artists sa pagsalinurog sa Barangay Payahan ni Fiesta in honor of Our Lady of Perpetual Help. Ginimbitahan kamo sa Barangay Payahan Council nga ipakita niyo debosyon ng creativity sa Marian Art Contest. Anini nga paisan-isan abierto sa nga tanan nga mga kalbayognon artists edad 18 pahitaas and medium accepted painting mediums, oil, acrylic, ngan watercolor, ngan surface, canvas o illustration board only. Ang tema ina sa tamang panahon, a visual tribute to Our Lady of Perpetual Help. Sa mga karuyag umape, sa sining paisan-isan Marian Art Contest, pwede ka mo bumisita sa Facebook page sa Barangay Payahan, Calbayog City. Ngan pwede ka mo bumisita sa Barangay Payahan Hall at doon sa Purok 2 sa Barangay Payahan para sa mas damo pa nga impormasyon ngan full mechanics sa paisan-isan. Ang deadline sa registration harani na mawayo ka mo paluya-luya. Ang deadline June 19, 2025 ngan para maghat pa ka mo nga umapi adian era mga prizes sa mga winners. First placer makakarawat ka mo sa 5,000 pesos. Second placer 3,000 pesos. Ngan third placer makakarawat let ka mo sa 2,000 pesos. Nga dugang pa naton nga announcement ini naman para sa ton mga meda sa renewal o mga aplikante para sa franchise san era mga timbol era mga sarakyan nga panpasaherosan in nagpagawas sangguni ang panlungsod san Calbayog san 7th committee hearing nga katuyuanan nga kundiin iniin may da komunikasyon tikang kan attorney Michael Costello Jr. Chief BPLO nga kundiin siya inagsubmit sa listahan sa 13 nga new or renewal applicants sa franchise kadungan na nila mga dokumento nga may adasan favorable recommendations. So sa adian mga 13 new renewal applicants. So take note kamo sa mga nakakakilala sini alayon nala pag-impormar sa era ang committee hearing pagdudumaraon buwas nga adlaw June 18, 2025 alas 2:30 San Kulop. Adi mga ngaran Abeliar Arnel, Aguado Jerry, Amores Bernard, Badilla Wendel, Balves Maria Maresa, Caber Maria Desiree Joy, Cabral Rosalia, Francisco Leoncio Jr., Galvan Vilma P., Guado Bebiana, Malina Jose Nilo, Merencilio Michael, ngan sa Bilao Restituto. So sa mga nakakilala sa ton mga individual alay nala ka mo pag siring pag-inform sa era. Ngandugang pa naton nga PSA sa mga ginaabuso nga pwede na i-report ang mga panaabuso sa mga estudyante pinaagi sa Learner Rights and Protection Office. Para sa pag-report adi ang Learners Telesafe Contact Center Helpline ang telephone number 02-8632-1372 ngan ang mobile number adi naman pwede ka mo tumawag sa 0945-175-9777 o trohon ko 0945-175-9777 ngan pwede liwat ka mo mag-email sa era email address weprotectlearners@deped.gov.ph ngan pwede liwat ka mo bumisita ngan mag-message sa era official Facebook page sa DepEd Learner Rights and Protection Office. Ngan kay harati naman mag alas 4 niyan nga alas 4 tara durungan kita mag 4 o'clock sa Bayang Habit para denget out. Niyan nga alas 4 ayaw kita kalimot nga mag-search and destroy sa mga lugar nga pwede panimalayan sa lamok sugad sa ton mga daan nga paligad balde nga drum alulod mga luhos sa tuna o sa kalsada anything and anywhere nga gintiterokan sa stagnant water iton pwede maging panimalay or breeding site san kete-kete nga lamok nga nagdadara sa dengue. Mao niyan nga alas 4 aton ito ni panlabog
og pamilingon naton hain beton nga mga gintitirukan sa tubig nga panlabog naton iton ngan para sadton mga may ada san balde ngan drum nga waray takop alayo na lapag takop san balde ngan drum niyo para diri iton maging panimalay san kete-kete ngan lamok. Ngan of course samtang nagsi-search and destroy kita ay liwat naton kalimtan nga proteheran an aton kalugaringon magsulot kita san long sleeves, long pants ngan magbutang mosquito repellent sa exposed nga skin para diri kita makagat san lamok. Once again, niyan nga alas 4 samtang namamati kita sa billboard, tara durungan kita mag 4 o'clock sa bayang habit para denget out. Ngan bueno, nga na nagtatapos an aton Tuesday edition sa naton programa, and as always, nagpapahinumdum kami sa iyo to be the grace you need for yourself. That's all for today's episode of Cope with Me. Mababatian niyo permi kada alas 3 hangtod alas 4 tikang Monday to Thursday. Kaupod naton sa Master Control sira Kuya Israel Gonzalez, si Engineer Francis Morney Balvez, nga na naton mga OJTs, mga estudyante tikang sa Northwest Summer State University. Sira may kurso BS IT Major in Electronics Technology. Kaupod naton si Carol Jade Magbutay, Mara Alba Garalza Merlin, Haran Septo, Angel May del Rosario, Brenda Fortuna, Alexander Francisco, ngan si Mark Angelo Tayab. Masunod ang news update ngan pagkatapos masunod naman ang iyo paborito nga programa ang Billboard. Again, this is Suzette Pretencio, kaupod niyo permi sa Journey Called Life. Ngayon aton oras 55 minutos sa naglabay sa alas 3. Salamat sa pamati ngan happy Tuesday. News and current affairs, top stories of the day, business, sports, music, and entertainment. Dadalhin sa inyo ng mas pinaganda, mas pinalawak, mas pinalakas. Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas Calbayo, DYOG 882 AM. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. Philippine Standard Time 3:56 PM. Maumpay nga kulop sa iyong tanan. Asya ini ang mga balita yan na nga oras. Gobyerno Provincial San Samar gin-turn over ang bag-o nga academic building sa Eastern Visayas Regional Science High School. Detalye pamatian naton matikang kan Charmaine Perito. Radyo Pilipinas Report. Formal nga gin-turnover sa gobyerno probinsya sa Samar ang bag-o nga gintindog nga academic building sa Eastern Visayas Regional Science High School como parte sa padayon nga pagsuporta sa Department of Education City Division of Catbalogan. Ang sabi nga building ang kadugangan sa mga inisyatibo nga nauna nga ginhatag sa PLGU sa eskwelahan ungay ang bag-o nga administration building, covered court, learning devices ug iba pa nga infrastruktura sadton naglabay nga tuig. Ang proyekto ang nahimo pinaagi sa pondo tikang sa gobyerno probinsya sa Samar kasugbong ang Department of Public Works and Highways sa bulig sa pagsuporta ni Senador Win Gatchalian ug Samar 2nd District Representative Michael Tan. Para sa Bagong Pilipinas, Charmaine Perito, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Calbayog. Para sa aton katapusan nga balita, masobra 5,000 nga mga estudyante og kaganak sa summer na abot sa Tara Basa program. Detalye sa pagbalik ni Charmaine Perito. Radyo Pilipinas Report. Balita sa summer, mas sobra 2,520 nga mga estudyante ug 2,520 nga mga kag-anak tikang sa iba-iba nga parte sa probinsya sa summer ang aktibo nga nakiusa ug nakabenepisyo sa Manilampuson nga 20 ka adlaw nga pagpatuman Tarabasa Tutoring Program mao ang flagship program sa Department of Social Welfare and Development DSWD.
sa suporta ni Gobernadora Shari Antan ug PLGU Samar manilampuson nga ginbuhat ang programa sa 14 nga bungto ug syudad sa probinsya ungay na ang Calbayog City, Catbalogan City, Matuginaw, Santa Margarita, San Jorge, Calbiga, Hinabangan, Yabong, Paranas, Pinabakdaw, Villarreal, Santa Rita, Basay ug Marabot sa pagpanguna sa 504 nga student tutors ug 252 nga youth development workers tikang sa Samar State University ug Northwest Samar State University na ipatuman ang hingyap sa programa sa kada komunidad ang pahilawigon ang pagbasa como instrumento sa pag-uswag. Sa pagtatapos sa tarabasa yan na tuig 2025 ginpamatuod sa programa nga ang pagbasa ang diri la susi sa kinadman kundi giya sa paglaom. Ang kada bata nga nahibaro ug kada kag-anak nga naging parte sa programa ang usang pitad pakadto sa mas mahayag nga kabubuhason sa probinsya san Samar. Para sa Bagong Pilipinas, Charmaine Perito, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Calbayog. Asya doon kabugusan sa mga balita yan na nga oras. Padayon ka mo pamati sa DYOJ Radyo Pilipinas sa Radyo Publiko Calbayog para sa mga news updates. Ini si Suzette Pretencio para sa Radyo Pilipinas, Radyo Publiko. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas.